Hi, I'm marewchin. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung aking latest commission project na caketopper. First time ko kasing gumawa ng caketopper na maraming characters at medyo malaki. Lalo na, nag-umpisa pa lang ako sa polymer clay. Dati kasi ang gamit ko ay air dry clay. So, ito yun. Buksan natin. Ito pala ay Cocomelon. Yan. Yung mga tita dyan na nagpapagtugtog nito, siguro kilala nyo sila. Yan. Tuwang-tuwa lang kasi talaga ako kasi nagawa ko to ng maayos. Yan. Papakita ko na sa inyo sila isa-isa. Ang una ay si Tom. Yan. Yan. Sumunod ay si JJ. Super cute niya, oh. Diba? Sumunod naman ay itong may pangalan to, si Pepe. Itong baboy. At isa pa ay ang elepante. Ito si Hello. Hello pangalan niya. At ang huli ay ang bibe. Pero wala siyang pangalan. Sinearch ko, wala siyang pangalan. Pero kung meron, comment nyo kung alam niyo yung pangalan niya. At ito palang lobo ay gawa ito sa lightweight air dry clay. Hindi ito katulad ng polymer clay na binibig. Kailangan mo lang itong i-expose sa air para tumigas. Kinulayan ko ito gamit ang acrylic paint. Ito nga palang lightweight air dry clay, hindi ito katulad ng polymer clay o air dry clay na matigas kapag na-cured. Malambot ito na parang foam. Nabili ko nga pala ito kay Douwells. I-link ko na lang yung Shopee account nito sa aking description box. At yun lang yung mga characters na pinagawa sa akin kasi yun lang yung pinakita sa akin na ipapagawa niya kasi customized cake at ito yung itsura nun. Kaya yun lang yung mga characters na ginawa ko rin, parang ginaya lang din namin. At yun lang para sa video ito. Sana nagustuhan nyo. At kung may tanong pa kayo tungkol sa polymer clay, air dry clay at lightweight air dry clay, comment lang kayo at tatry natin na gawa ng video ito. See you sa aking next video. Bye!